Misa lang yung impisabihan dikil king PUV modernization king investigasyon, akusa ng biklat o moto proprio investigation ng Committee on Transportation ng Kongreso inyong Miyerkules, January 10. Penny muna na iting Antipolo City 2nd District Representative Romeo Acop. Metong karang office sabing issue ing sobra kanong kamal unit daring modern public utility vehicles ang mamabot 2.8 million pesos. Ababaldugan daring kooperatiba o korporasyon daring transport sector at tatangkilik kay modernisasyon. Base kanuking assessment ng One Rider Party List Representative Bonifacio Busita, posible mipasa ka rin pasahero sing bayad ng pamamayad kapamilatan ng mas mata sa pamasahe. King kalkulasyon ng grupo, malyaring mabot king 30 to 40 pesos yung pamasahe ba ang cover ding dapat bayaran king modernization. Malaking hirap ito para sa ating mga kababayan. Hindi naman ang magsasuffer dito directly yung mga drivers. Ang magsasuffer dito, Mr. Chair, yung commuters, kasi doon kukuha ng pambayad ang kooperatiba sa pamamagitan ng mga drivers na kanilang gagamitin. Oneng nga na ng LTFRB, labas-labas na makakapagtas pamasahe din transport sector uling kailangan niya pa mong paningaralan at aproban ng ahensya iti. Suhestyon na namang Busita dapat pag-aralan ding presyo ng unit at insya na ni 100,000 pesos at ating 2.8 million pesos. Kaya rin na ng investigasyon, higit na kanuning Committee on Transportation na dakal pa dapat panigaralan kay implementasyon na ng PUV Modernization Program. Kalupa ning atsula pa king 38,000 na driver at operator na alime consolidate at miyembro king korporasyon at di naman may consolidate pin pero naman driver din kaya bero. Atin mo naman kanong operator amila ko kimpanga miyembro king korporasyon kaya rirong ikwarang karelang prangkisa. Pauli na nini pagplanuhan na naman ng committee ang submit resolusyon ang magrekomenda kang President Ferdinand Marcos Jr. ay reschedule at i-reconsider ang deadline na January 31, 2024 PUV consolidation. Anyaran da kanon na paborendo pang bumiyahiring unconsolidated jeep, agyan nilampas na laking deadline. So in the next hearing, the resolution will be prepared to be approved by the members who will be present. Samantala at tatanda ng atlo na lamang requirements ng anyawara na ng LTFRB bang makapag-consolidate na la ding drivers at operators. Ito ang Certificate of Registration, registration ng co-op papakyabayan da at certification na makayabe la. Ako, Engke Talasuyo, Liana Canilaw, ating pusong makabalin.